yan. Wa pa break ko nga si Linis. Ha? Uya, Naka-x-ray mo? dili, nakit ano mo siya ng ba? Profile? Oo. Ambot. Nagana pa yung uyab, oh. Ah. Uyab mo ba? Pangalan eh. Sige na, ako na ta. Yeah. Igutom mo na dyan. Yan. Ako ang steam. Madam, ang steam mo. Isa may kapatid. Hindi, sa tindahan. Pilit man. Mukbang yan, mukbang. Mukbang muna tayo tila ng... Kumusta na ba yung ano? Yung mga asawa? Ano? Amo na lang ito. Ano mo? Ano mo? Bigla niyo buka ako naman. Hindi ko nahalinganan. Hindi ko nahalinganan. Nasa iyo. Ito na. Hi guys. Kain tayo. Kubus. Kubus with chicken. Ayaw ba? Medyo nakapino. Ang tagal mo. Traffic yata yun. Ato na gusto naman niya mag-agi. Hmm. Pag-anan ako nga ubos eh. Dili ko sumbahan ng agi. Ang buto siya ba? Napo ilalong dia para sa sumbahan, di ba na ilalong sulay ana? Traffic ka. Dito ito. Wa ko makita. Traffic po. Dito sila ko ikot ako. Abot na ito yan. Wala kami talaga. Wala ako mag-DPS. Basta ara ko rin mo agi. Mindro. Sabar mo rin. Sulod-sulod. Yung karaan pala, tumilit ka lang. Umaliwa ka. Dito tapos. Dito na. Yung ko gamay. Ay, ngay. Tama. Tapos kanan. Diretso. Kanan. Kanan. Tumbok. Abot sa flight. Tuloy. Dito na. Kasi ari ko rin pinas mo agi. Ano naman? Sa Lunes na kung sunod. Ano sa mga mundo ba? Wala bonus. Ha? Saan yung bulos? Wala bonus. Nakang na. Kaya ayaw mo eh. Ayaw mo magkanin. Ubus na. Ano na? Ah, wala yan. Schedule yun na. Kaya hindi man matupad. Ano na? Lunes. Tagal Martes. Lunes. na yun. Dalawang taon na yata yan eh. Bernis. Ah, isang taon kalahati na siguro yun. May kasama pa stop smoking. Pero wala, ano nangyari? Oo nga. O, ganyan na, no? Go drawing na. Hindi na kapag. Hindi mong hungan. Hindi na sa Padala ka. Tibig mo. Nag-message mo? Hmm. Ano sabi?
Sabi nga. Jadi mo ganun. Yung mga kaaralan na. Oh, di ba na Para pa ito. eh kung may course nga. Masama ba? Ang trabaho. Ah, nga? Mangga ka. Basta ako na. Kung sa gani kumulong ko, mag-ampo man gani ko. Okay lang takbo. Okay na yung takbo, wala yung problema. Ngayon mong partner, inanao ka. Pabili yung ano ko. Isa ko na ano. Calvin Klein daw. Pabango. Yan? Sige. Mahal din. Ano? 5,000 yan. Diri. Tubil. Original. Dalawa rin lang mo. Hindi ako dyan. Ang original dito. Yan. Tapos sa Pilipinas, lalo na. Pilipinas na kayo. Sige. Wala. Doon ako sa pakabok siguro, pakahurot niya. Kapal ito. Kapal niya. Kaya makahurot.
Ano po, kailangan. Bawi lang gapon, no? Kasi wala carbohydrate. Bisa sa drinks. Hmm. Okay? Bawal mo nimo. Pagplansa. Lain mo lang, nagsin ka na. Hmm? Nagsin ka lang, ano? Ayaw mo kumain. Bigyan sugot. Na, Mukha ako. pakasal niya. Ah, wala. Hindi, tuloy ninyo. Yung mga ka. Ako nagtumbaan. Tuloy naman. Okay na. Ah, yun lang problema kasi pag sabihin mo magbakasyon ka, di po ka payagan, no? Doon sa ano na? Kaya plano. Mulas ko. Bayaran mo. Hindi ka naman. Halimbawa, mag-renew ka ng contract. Hindi naman payagan makalis, di ba? Hindi. Patong pula ko. Bila. Bayaran ko. Tapos mo. Kasi may concerning kasi dito, di ba? Kukunin ka dito ganyan. Kung Amerikano. Motor mo ba rin? Hindi rin naman. Yari, ba dyan? Pag biglaan kang asesuhin. Kaya punta ka ng ano. Kasi, ano na? Ano? Tapos ko. Eh, nakakabak ka. Ito Jujing. Ako mag-i-press ko yun to. Siyempre, nandoon yung pangalan Jujing.
Ako yung banana ito. Ay,